Aywa. Dalawa yung kay bossing, isang malakapas sa sur. Pang-umaga. Pang-umaga. Kararating lang ni bossing, nakahuli na ako, magagabi pa. Wala pa. Aywa. Ada po to. Dalawang malakapas. Oh, malakapas oh. Isang malakapas saka isang ano. Laki malakapas oh. Saan? Laki oh. Ay shit, fucking shit. Sabihin ko sa ano to. Sa My Day. My Day. Sa YouTube. Da-download natin sa YouTube. Kakarating lang nito. Kararating lang ni bossing, nakadali na. Malalaki pa. Ito yung isa oh. Sur. Okay. Ayun mga kasama.